Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong pwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon. Todo ang paghahanda ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa inaasahang pag-atake ng bandidong Abu Sayyaf matapos mapatay ng militar ang apat na miyembro ng nasabing grupo sa isang engkwentro sa Sulu. Ayon kay Lieutenant General Corleto Vinluan, sigurado silang may mangyayaring retaliatory attacks, lalo na't kasama sa napas lang ang kapatid ni Mundi Sawadjaan, isa sa mga leader ng teroristang grupo. Siniguro ng general na di lamang mga sundalo kundi pati mga pulis ang idineploy sa Metro Jolo upang masiguro ang kaligtasan sa lugar. Mataas ang moral ng mga sundalong magampanan ang kanilang tungkulin, lalo na't umani ng papuri ang mga tropa kay AFP Chief General Cirilito Sobehana. Dito kanyang sinaad na ang tugumpay na ito'y magpapalapit sa layuning tuluyang wakasan ang terorismong dulot ng ASG sa timog ng Pilipinas. Despite na na-neutralize na natin itong mga key leaders, we were able to effect the surrender of a lot of their members, we should continue to be alert. So the moment you relax, that's the time na doon naman sila matake. Nailigtas ng mga tauhan ng Naval Task Group ang nasa 19 na katao na sakay ng isang bangka sa Bangingi, Sulu, madaling araw ng Lunes. Ayon kay Rear Admiral Toribio Adasi, Commander ng Naval Forces Western Mindanao, bandang alas 12:15 ng hating gabi, nang i-rescue ang nasabing mga individual na sakay ng MLC lorry. Nabatid na tumigil ang makina ng bangka matapos itong pasukin ng tubig dagat dahil sa malalaking alon ng maglayag mula sa Bitinan Island sa nasabing bayan. Patungo ng South Ubian sa Tawi-Tawi ang mga sakay nang tumirik ang bangka. Ang mga nailigtas ay agad namang dinala sa 4th Marine Brigade Headquarters sa Luok, Sulu para bigyan ng atensyong medikal at para na rin mapakain. Nasa 155 errors ang nadiskubre sa learning materials ng Department of Education o DepEd. Ito ang inamin ni Education Undersecretary Diosdado San Antonio sa pagdinig ng House Committee on Public Accounts. Dahil rito, nagisa ang DepEd sa nasabing pagkakamali. Sa pagdinig, ipinakita sa mga mambabatas ng educator na si Antonio Calipjogo ang nasabing mga pagkakamali na galing anya sa module ng mga estudyante sa Pampanga. Tungkol ito sa depenisyon ng aswang na gumamit ng malaswang salita para ilarawan ang nilikhang ito. Paglilinaw naman ng DepEd, natukoy na nila ang pinagmula ng naturang pagkakamali at nagawa na umano ng paglilinaw. Pinapaalis na po siya sa paggamit sa ating mga bata. Pero kung bibigyan niya rin po ng pansin yung irata na ilalabas, ay mauunawaan niya na sinikap na isaayos o itama yung maling nagamit. Nadagdagan ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bansa ngayong araw, June 14. Sa datos ng Department of Health o DOH, umakyat sa 59,096 ang active cases matapos makapagtala ng 6,426 na bagong kaso ng coronavirus disease. Sa bilang na ito, nasa 91.8% ang mild, 3.9% ang asymptomatic, 1.8% ang severe, at nasa 1.3% ang nasa critical condition. Sa kabuuan, ay 1,322,053 na ang kaso ng tinatamaan ng COVID-19 sa bansa. Umaabot naman sa 1,240,112 ang bilang ng mga gumaling matapos makarecover ang higit sa 7,000 pasyente. Ngayong araw ay mayroong 57 ang mga nasawi kaya tumaas sa 22,845 ang bilang ng namatay. Samantala, umabot na sa halos 7,000,000 COVID-19 vaccines ang naibigay sa mga mamamayan. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vivencio Dizon, nasa kabuuang 6,948,000 doses ang na-administer na. Sa bilang na ito, nasa 2.4 million sa healthcare workers, 2.2 million sa senior citizens, 2.15 million sa mga individual na mayroong comorbidity at 160,000 sa economic frontliners. Kaugnay pa rin ito, nasa 500 mga sundalo na nabibilang sa A4 category ang nabakunahan sa kanilang general headquarters sa Camp Aguinaldo. Ito po si Rosalyn Sinchongco para sa Kidlat News Channel. At inyo pong natungayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras.
manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.